Dana si Pangulong Duterte na talakayin kay Chinese President Xi Jinping ang arbitral ruling na siya nagsasabing bahagi ng ating exclusive economic zone ang mga teritoryo sa West Philippine Sea. Para talakayin yan, narito si GMA resident analyst Richard Heydarian. Richard, good morning. Good morning mga kapuso. Parang medyo iba na yung inip ng hangin, no? Recently sabi ni Pangulong Duterte na doon sa pagdating niyang visit sa China, i-raise niya finally yung ating arbitration award. Ito ay isang market departure doon sa kanyang stance before nung sinabi niya na exercise in futility lang na i-raise yung arbitration award na yan. At of course, isi-set aside niya ito para mag-improve ng ating bilateral relationship with China. Pero biglang ngayon, sinasabi ng palasyo, patapos ng termino ni Pangulong Duterte at kailangan na i-raise yung arbitration award na yan. Well, may potentially good, bad, and ugly dito sa decision ni Pangulong Duterte. Ano yung good? Well, over the past few weeks, nakita natin yung mga top generals ni Pangulong Duterte. National Security Advisor Delfin Lorenzana, sinabi niya, pinubuli tayo ng China. Habang naman si National Security Advisor Esperon, sabi niya may national security concerns daw siya dun sa influx ng mga Chinese tourists dito sa Pilipinas dahil yung iba sa kanila ay pwede gumawa ng espionage activities. Ngayon, pwede mo sabihin na si Pangulong Duterte ay tumutuloy siya dun sa mga pangamba ng kanyang top generals at sinasabi na ngayon dapat i-confront natin ang China at i-assert natin yung ating sovereign rights. Of course, yung decision ni Pangulong Duterte, marami na surprise dito but positively surprised. Unang-una dyan si Senator Panfilo Lacson na medyo critical sa China at para sa kanila, finally nangyari ito. No? Although, of course, ang preference niya earlier sana nangyari yon but better late than never. More interestingly, dating Foreign Secretary Arbet de Rosario, isa sa mga critics ni Pangulong Duterte, pati siya sabi niya, saludo daw siya kay Pangulong Duterte and we should welcome this decision. So this is the good way na pwede tignan tong issue na to. Pero may potentially bad din dito. Ito ang problema dito sa bad. Well, sabi ni Ambassador Zhao ng China na para sa kanila, null and void itong arbitration award na yan. Piece of trash paper lang ito. So para sa kanila, i-reject nila even though i-raise ni Pangulong Duterte on a bilateral basis with China. So ang question dito is, sino mag-a-adjust? Well, the only point na magiging useful yung pag-invoke ng ating arbitration award is if i-raise natin ito hindi lang sa bilateral meeting natin with China but also in multilateral fora katulad ng United Nations or ASEAN. Dapat multilaterally hingi tayo ng tulong sa ibang bansa para tulungan tayo para i-defend yung ating sovereign rights sa ilalim ng international law. But there's another way na pwede titignan ito. Ito yung ugly way. Well, kung maalala niyo yung State of the Nation address ni Pangulong Duterte noong nakaraang na buwan, sabi niya, dapat mga Chino pwedeng hayaan na pumasok dito sa West Philippine Sea dahil ayon sa arbitration award natin, unang-una, yung mga Chino ay may traditional fishing rights, especially sa paligid ng Scarborough Shoal or Panatat Shoal. Sinabi din niya na sa international law, sa ilalim ng United Nations Convention Law of the Sea, pwede magkakaroon ng resource sharing with China. So potentially, pwede i-raise ni Pangulong Duterte yung arbitration award para actually mag-justify ng resource sharing with China. But ito yung problema. Klarong-klaro yung international law, especially United Nations Convention Law of the Sea, na pwede ka mag-resource sharing if ang pinag-usapan dito is surplus of allowable catch. At ang problema natin dito sa West Philippine Sea is pabaksak yung fishing stock natin. So hindi masyadong clear for me paano gagamitin ni Pangulong Duterte yung arbitration award at yung international law para ma-justify yung resource sharing agreements na gusto niya i-implement with China. So yun yung good, bad, and ugly ukol sa decision ni Pangulong Duterte to raise the arbitration award. At yan ang aking analysis. Sa mga issue ng bayan, mas mabuting may alam kaysa walang pakialam. Ako si Richard Heydarian, GMA Resident Analyst.